Ang pagiging nanay, kailangan ba biologically na kunyari, kailangan para matawag kang nanay, ikaw ang nanganak sa bata? Hindi, may isa akong kaibigan. Ang sinasabi niya, hindi mo kailangan na maging nanay na lumabas sa'yo yung bata para maging isa kang ina. Naniniwala ba kayo doon? Ako po siguro dun sa pananaw na hindi naman po kailangan na sa'yo nanggaling ang isang bata para matawag kang isang ina, isang nanay. As long as po na mahal mo ang isang bata, mahal mo at nasa puso mo ang pagmamahal sa kanya, ay hindi na po kailangan na lumabas pa sa sinapupunan mo ito. Yun po Mm-hmm. yun. Yun po yung para Mm-hmm. sa akin. Actually po yung pagiging nanay is not only confined na lumabas sa iyo yung bata, no? Mm-hmm. Like for now, meron po tayong mga tinatawag na surrogate mothers. Sa kanila po lumabas yung bata, but later on after ibinibigay na rin po kung sino po talaga yung true parents po ng bata. So, nowadays, the limit, wala na pong limit yung concept of being a mom. As we all know, even with LGBTs po kasi, some of our friends celebrate their Mother's Day dahil sila man po ay may mga anak na minamahal at inaalagaan. So, I think ang pagiging nanay ay nandun sa kakayahan po natin na ibigay yung kalinga na kailangan ng isang bata. Yung pagmamahal na siyang po proteksyon habang lumalaki po siya dito sa mundo, regardless of gender, regardless of race or age. Kasi may kilala po ako, senior na, nag-alaga po siya ng isang PWD na hindi nila alam kung saan nanggaling. And talagang pinaglalaban niya po yung bata till daw sa mamatay po siya, siya ang nanay ng bata. Oo, no? Tama nga naman. Hindi kailangan ng galing sa iyong sinapupunan o ikaw ang nagsilang sa isang bata bago kaituring na isang nanay. Pagiging nanay ay tungkol sa kung paano mo ginagampanan ang papel at responsibilidad ng pagiging nanay. Nag-evolve na ang mundo. Dati kasi in the old days, parang kailangan lumabas sa iyong sinapupunan. Ikaw ang nagsilang ng bata para matawag kang isang nanay. Yung kailangan yung biologically may connection ka dun sa bata. Pero sabi mo nga ngayon, ang pagiging nanay is about your capacity, your willingness to take care of the child, to perform the role and the responsibilities of being a mother. Ano nga ba yung role and responsibilities ng pagiging nanay? Ang sabi po ng nanay ko, yung pagiging nanay daw po is mula ng isilang mo yung anak mo hanggang ibabaon ka na or ililibing ka ng anak mo. Lagi po niyan sinasabi, wala siyang beginning yan pag isinilang ka yung wala siyang end. Sabi nga niya, tulad nyo, ang tatanda nyo na, pero nanay nyo pa rin ako. You always give me the chance to be your mom. Kasi po ang tinuro po sa amin ng nanay ko is like yung hindi nyo kasalanan na lumabas kayo dito sa mundo. So, hindi ko siya tinuturing talagang responsibilidad, kundi choice ko kayo. Kaya kahit anong pinagdadaanan ko, wala siyang, hindi daw po kamukha ng trabaho mo na meron kang responsibility, kaya kailangan mo ma-meet mga deadlines mo. Ang nanay daw po minsan hanggang sa pagtulog nila, iniisip ka pati sa mga dalangin nila, ikaw pa rin. So, ang hirap po. Wala siyang talagang, ito lang po yata ang trabaho or responsibility na talagang wala siyang masasabi nating very specific details ng job description. Oo, at saka Far wala, and beyond. oo, hindi ka pwedeng mag-resign, di ba? Yun, ang tunay na nanay, hanggang sa hanapin po kita ang tauling inawa mo na ringanak mo ila pa rin at yung puso mo. Wapin. Totoo ito. Yapin,
hindi ka pwedeng mag-retire, di ba? Wala kang, Wala siya parang resignation. parang walang resignation, hindi mo pwede sabihin, I resign, ayoko na, No. di ba? Pwede Well, na ako, magalit. minsan, kasi iba't ibang stage kasi ng buhay ng anak natin, iba-iba ang nararanasan natin hirap, di ba? Yung mula nung baby, tapos nung nag-toddler, Hmm. ang pinakamahirap yung teenage years Yung yata. puberty po. Yung Yes. period na yon, yung puberty na yon, no? Opo. Very challenging yon. Pero sabi nga, hindi mo malalaman kung anong hirap nun hanggat hindi ka naging ina o magulang. Ikaw ba, masasabi mong dumaan sa hirap yung nanay mo sa'yo, sa pagpapalaki sa'yo? I think po, because I'm sa amin pong 5, I'm independent, vocal of what I feel. I like to do things on my own. In other words, masyas kabuntok. Sabi na po nga po na sabi nga po niya, it's like yung hirap daw po niyang pinagdaanan sa akin, buti na lang daw po hindi ko masyadong pinagdadaanan ngayon. Kasi po yung aking youngest is 15 and 19. Sabi niya, slight lang yung yung naramdaman mo. Sabi ko siguro po because I've learned kung ano po yung wala nun sa nanay ko, kung bakit naging more of yung parang rebelde, aktivista yung dating ko parang hindi ako uuwi, san ako sasama, san napupunta. Yun yung pinaka-worry po lagi ng mother ko yung I'm always out to express my arts and my music. Panahon po na gano'n hindi nila type, 'di po ba, yung sasama ka sa teatro. Then also yung 'pag nag-aano po kami sa Regina, yung overnight ka, ganyan. So, nung panahon po namin talagang tumatakas lang po ako. So, ngayon po kasi because I've learned na probably dahil lagi din pong absent yung mom ko because she was working. So, nung ako na po yung dumating na yung yung dalawa ko na po na anak, kasi 3 po sila So si kuya mabilis nag-grow. So nung yung pong dalawa, pinangako ko sa sarili ko, hindi ko po sila iiwan during their puberty time. So talagang nandun po ako na gabay. So sabi ko, nakatulong din po yon na yung presence ko nandun para dun sa time pong nai-inlove sila, nagkaka-crush, ayan. Sumasama po ako. Ako po sumasama sa mga date. Ang gusto ko namang itanong sa iyo ngayon, yung tungkol sa mga nanay sa San Fernando. 'Di ba ikaw ang head ng Social Welfare Office Department ng San Fernando at definitely marami kayong ina-address na mga issues ng mga nanay. Ano yung mga top 5 na problema ng mga kananayan kapag sa San Fernando ang pag-uusapan na siya yung pinakikitunguhan ngayon sa San Fernando, Pampanga? Ang po natin, unang-una natin ay yung education ng mga anak po nila. So marami po tayong mga parents na humihingi po ng tulong pinansyal para sa edukasyon ng mga anak po nila. Pangalawa is kapag po nagkakasakit ang miyembro sa pamilya, pambayad ng ospital, gamot, laboratory, yan din po ang nagiging problema natin. Yung ibang problema din po natin ay tulad nga po kung ang anak po nila ay nasasangkot sa mga kaso, yung po tinatawag nating child in conflict with the law. So, mabibigat din po na kaso sa edad po nila na talagang bata pa sila. So, yan tinutulungan, and dahil tayo po sa Rage Pinay, alam natin na hindi po nagiging zero ang VAUSI dito. Kahit na ganyan po talaga nating ipinaglalaban ang karapatan ng hindi lang po ng mga kababaihan kundi ng mga bata. So may mga cases pa rin po tayo ng VAUSI, and of course yung pong
kakulangan din po sa mga trabaho na ipagkakaloob sa mga nanay po na tulad po yon, yung may mga nanay po na maagang ang nabuntis, hindi po sila aral. So, nahihirapan din po sila na pumasok ng trabaho. That's why binibigyan din po natin sila ng pagkakataon for livelihood programs po. What do you do in order to impart those information to mothers and to women in general